Hello mga katropa. Today's vlog po natin ay ginataang sitaw at kalabasa with crispy pork. At meron po tayong side na pritong isda. There we go. Meron po tayong kalabasa, sitaw, sibuyas, bawang, paminta, at saka chop na pork. Meron po tayo syempre coconut milk, pampasarap, kaunting Ajinomoto and iodized salt. Ito po ay papay muna natin yung mga chopped pork para maging crispy. Sabi tayo mag-iisa ng sibuyas, bawang, at saka yung gulay. Try lang po natin hanggang maging crispy. Crispy. Ay, prito ko na para lalagay na lang natin mamaya. Ngayon, magigisa naman tayo ng bawang. Max. Gisa. Hanggang maging golden brown. Ayan, sibuyas.
recipe for today ay ginataang sitaw ng kalabasa with crispy pork slice. At partner po niya ay pritong cherry fish. Please like, subscribe, and share na din po ng mga videos sa aking YouTube channels. Maraming salamat po. Wait for my next vlog, cassava cake with makapuno, toppings, and egg. Thank you. God bless.